ka. Iyon na. Ayun na. Nada. Ayun na. Iyon. Pinigan. Magandang araw ulit, magandang gabi, magandang panahon sa inyong lahat mga kagamba. Si Iwat Balat Kabalat. Ayan, salamat nga pa kay Tatay Mendo. Dinayo na naman ako gabing-gabi, kinatok ako eh. Ay pagbibigyan natin tayo mga mabait eh. Sa totoo, namiss ko yung Tatay Mendo. Kaya lang kayo paggalo tayo eh. Ay shoutout pala kay Borodma TV. Ayan. Si Gagamgul. Yan. Sino pa ba yung isa? Si Daxon, si Kalason. Sino pa ba? Si J Hunter. Si Tang Isabela, ano ba yun pa? Sige, susunod na ulit. Yung iba, si Gagamboxing, hindi na nagparamdam. Shoutout nga pala dyan sa mga taga-Cavite dyan. Yan. Kala Melo, kala kay Judas, kay Carl. Yan, kala Aaron. Ito mga gamba sa akin, no? Medyo namumula siya. Yan, kay Iwat Dilaw. Sa akin, Mais. Dilaw. Ayan. Mais. Oh, mais. Yan. Galing din kay Tatay Mendo. Sinundot ko. Okay, umpisa na natin. Okay. Para makita natin kung maglalaban, may papakitang magandang laban ba itong dalawa na to. Kilos na. Ako, may tumatawag pa. Aha. Hindi nag-ano. Nakaramdam ah. Laban. Tumatawag kasi. Tatansyahan pa yung mga gagamba natin, Tatay Mendo ah. Gabi na kasi. Bagay. Akyat. Ayaw maglaban. Maglaban na kayo. Ayun na. Iya. Ay, pinigayo sa akin. Dali patay yung sa kay akin. Iwat Kabalat. Grabe naman kay Tatay Mendo na yan. Kay Iwat Kabalat nadali Nilagpang niya kaagad Oo. Ayan mga kagamba. Grabe. Ang galing nung kagamba ko. Grabe kagamba yung Tatay Mendo. Babagal-bagal sa lumagad ha. Tingnan mo, sabi ko sa'yo eh. Gusto ko yung lakad niyan, di ba? Sabi mo mahina na ka mo. Ayan kita mo kung sumakmal siya. Binunutin Wala. sa atin. Ang galing ng laban mga kagamba. Nagbigay sila ng magandang content nitong dalawang gagamba na to. Wala na, bilot na yung gagamba mo. Ako, natalo tayo. Isa natin sa Iwat ngayon ha. Wala, kasugat-sugat yung aking gagamba. Kaya ka eh. Wala. Tinira niya agad mga gagamba. Ang galing nito. Grabe, may pagbakbakan yan ah. Magaling to, magaling. Inisilid ko muna dyan. Sige. Yan. Kunin namin pangalawang laban mga kagamba ha. Ito ba yung akin? Yan. Yan. Mabagal din to. Kunin mo na sa'yo. Kunin mo na. Tumitin mo na. Yan. Ito lalamunin itong gagamba ko dito. Mabagal ko na akin. Sige, ilagay mo na. Medyo mabuti yung kay Iwat Kabalat. Talikuran. Marap ka na kasi. Ayaw pang marap. Ayaw marap eh. Yan. Marap na. Ikaw naman tatalikuran. Di ba balik yan? Yan na. Kakainin yung atin nito. Aba, nilampasan niya. Ganun na naman. Nilampasan niya. Yan. Naglampasan na naman. Halo ko na. Mga gamba. Ayun na. Nadali yung akin. Sabi ko nalalamunin lang ito eh. Ayun May tama di sa akin. Sabi ko nalalamunin lang yung akin kasi mabagal yung aking mga kagamba. Ayan walang sugat-sugat din yung kaiwat dito. Wala ka tayo, nakaisa rin. Walang kasugat-sugat kay Iwat dito. Naka-chamba rin tayo. Ayan
Shout out kay Justin Gabriel. Ayan, kay Alvin. Yung isang araw, nagkita kami dyan sa may Malibay. Taga Mindis. Ayan. Shoutout din nga pala kay Ivan Jaboli. Yan, kasi belated happy birthday nga pala. Ganun. Birthday pala niya. Oo. Ayan, Hindi ako nakapunti. pakain mo. Maganda pala pag maglaban tayo ng gabi, gwapo ako. Why? Wala akong masyadong eye bag. O nakatulog lang ako kanina, kaya wala masyadong eye bag. Kahit nga din ako Tatay Mendo, mukhang medyo maganda-ganda May siya. dati ang ganda ng kutis, makita yung balat mo. Ako, nagmukha akong tisoy eh. Ha? O kisoy. Ayan, silid mo na to. Yun, Silid mo nakalisalit na yan. tayo. Pangatlong laban namin mga kagamba. Ayan, nadali tayo ni Iwat doon ha. Asan ba yung akin dito? Ito? Oh, yan nga. Ito yun. Medyo mabagal na naman to. Mais. Parehas ng kulay, may stin to sa akin. Sa akin mo, may stin. Medyo matingkat ng konti sa'yo. Oh. May bandera tong akin ha. Oh, mukhang nagnanalo na ito nakaraan. Di ko na matandaan kasi. Mukhang veterano yan, Tatay Mendo Ibig sabihin, lumaban sa hapon. Veterano eh. Oy. Nalo ko na ba? Lumampas. Eh, final namin ni Tatay Mendo. Third round. Ito. Final na yan. Ayan na. Oy! Bumaliktad yung kanya. Bahala ka, bumaliktad ka eh. Marap ka. Ayan Ayan na. Ayun na. Naku, nadali yung akin. Nadali yung akin. Ay, nalo ko na. Ba't ganun? Ba't nagkaganon? Nabilo tayo yung Tatay Mendo. Naku, nalo ko na to. Nagkaganon. Yung kanina yung sinasakman eh. Kaya nga. Grabe laban talaga. Bilutan talaga Nakita nyo naman yung mga laban ng laging Tatay bilutan, Mendo. mga laban. Maglabanin kaya natin yung nanalo ko at saka sa isang nanalo mo dyan. Sige. Yan na ilalaban ko. Ito na. Oo. Lapasan natin to. Diba kagamba? Another fight. Pang-apat na laban na ito mga kagamba. Ito yung hindi wala kang kasugat-sugat na gagamba ko. Ayun na naman. Ay, grabe naman. Ano ba yan? Ano ba yan? Nakagat yung panong akin din. Kaya nalo ko na. Naku. Ayun, nalo ko na. Ano ba yan? Binilutan na Ang galing yung gagamba na yan ha. Ang galing yung gagamba na yan. Parang malas sa'yo galing din yan Nalo ko. Sa'yo rin naman galing yan, Tatay Mendo. Hindi kasi hindi siya nakagalaw kanina ko yung paano. Oo, nakauli sa akin, Tatay Mendo. Naunahan yung gagamba ko. Nakagat sa galamay Oo. Ito yung magaling ko kanina eh. Bigla nang ginanon yung gagamba mo na nabilutan agad eh. Ayun mga gagamba, na 3-1 tayo. Apat na laban, 3-1. At sa mga kagamba, napakita namin kayo ng magandang laro. Magandang content kay Tatay Mendo. Ayan. Pero napakabait na tao nito, wala akong masasabi rito. Ayan. Sobrang bait. Ayan mga kagamba, wala, nabilot yung ate. Silid mo na. Ayun. Ayun, ang sabi ko, mag-giveaway na ako pagka nag 10,000 na yung subscriber ko. Yun Abangan nyo mga kagamba, pag nag 10,000 na ako, mayroon akong initial na giveaway. Yun. Tapos pag nag 20,000 nyo, mas malaking giveaway yun. Yun ang aabangan nyo. Ano tawag doon? Excited ako panood. Ano yan Yun ang malaking ano yun. Malaking pag-giveaway yun. Pagka nag 20,000, sana sumabay sa golden birthday ko. Sa May. May pa. 50 na ako sa May. 50. Pero gwapo pa rin ang dating kahit 50. Batang-bata pa rin. Mukhang hindi halatang 50. Batang-bata pa rin sa camera. Photogenic. Photogenic. So yun lang po mga kagamba. Sana napasaya namin kayo sa laban namin ni Iwat ngayon. Shout out pala kay Flores Jerome, kay Junior Renz Rosales,
Si Street Fighter, si Gagambokya, si Kahibag, yan, is Spidey, si Kois TV, si Flex Infinity, Mid 1111, si tawag dito si Pinoy Outdoor Adventure, si Good Vibes TV Adventure, at saka si Rinsa Mendoza, yung channel yan ng anak ko mga kagamba. Suportahan natin. So, yun lang po mga kagagamba. Hanggang sa muli, abangan nyo yung aking announcement ng pag-giveaway. Yun lang po. Maraming pong salamat.